Sausa Kaap. Ano pa daw siyang kakikaroon? Mau kining sa kababae nga taga Bohol, apan kasamtangang nagpuyo sa Metro Manila. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Celia. Unsa anak? Mato ka sa Manila? Oo, ma. Manimpad ko dito, ma. Maglisod man ko kung pangitag trabaho din kay 15 pagod ko. Wa pa ko makahuman og eskwela. Wa pa'y mudawat na ko. Akong mao ka na. Unya, unsa man, uy. Pasensya ka na ka. Tungkol sa itong kalisod. Ikagil magkaman pag-eskwela. Unya, sigurado kang makakita kang trabaho dito. Manimpad gani ko dito pa. Sige. Basta, pag-amping dito ha, anak. Maoday ni Manila. Asa man ko mangitag trabaho din uy. Uy, hala. Nga naman ang papay nga maptos. Mura mag... Ma'am? Ma'am, okay na ka, ma'am? Nahihilo ako. Tulungan na po kita. Salamat. Galing kasi akong nagpa-check up. Malapit na kasi akong manganak pero hindi ako sinamahan ng asawa ko kasi busy siya sa trabaho. Anong pangalan mo, Iha? Celia po, ma'am. Taga Bohol po ako. Pumunta ako dito sa Manila para maghanap ng trabaho. Talaga? Sige. Sa amin ka na lang magtrabaho. Wala kaming kasambahay. Driver lang ang meron kami. Talaga po? Sige po. Salamat po. Hi, baby. Ang cute po ng anak niyo. Danny. Danny ang pangalan niya. Wow! Hi, baby Danny. Celia. Nakita namin na masipag kang magtrabaho. Kaya nakapag-decide na kami ng asawa ko na ikaw na lang ang gawin naming yaya ng aming anak. Maghahanap na lang kami ng ibang katulong dito sa bahay. At ikaw, sa bata ka na lang mag-focus. Okay? Sige po. Wala pong problema. Dili man da ilalim nga. Mag-atiman og bata nga maurang usa. Kay sukat nga nibalik nagtrabaho si Ma'am Digna. Inig-uli nila gikan sa trabaho. Igo na lang silang mulili sa ilang anak. Unya, matuk na. Mura na mag-ako mo inahimong inahan ni Daydani. Kalami, ug pahiyom sa akong baby, uy. Bitawag siya na kong mama. Uwa ko makasabot sa akong kipati. Mura kong kahilakon nga. Huwag ko kasabot. Tulo na katuig si Daydani. Og dool na kaayo siya na ako. Bisan ko og naasya pamation. Ako gid ang pangitaon. Og dili iyang kinikanan. Kay permi mangwa iyang kinikanan. Permin busy sa trabaho. Yaya, bakit palaging busy si Mommy at Daddy sa work nila? Parang hindi nila ako love.
Baby, wag na wag kang magtampo sa mga magulang mo, ha? Dahil ginawa nila ang lahat para sa'yo. Kasi love na love ka nila dahil ikaw lang ang only child nila. Kaya wag na wag kang magtampo sa kanila, okay? Mag-ingat ka dito sa school, baby, ha? Yes, Yaya. Ikaw talaga? I love you, Yaya. Don't leave me, ha? Gusto ko ako lang ang baby mo forever. Promise me na hindi mo ko iiwan, ha? Hanggang tumanda ka. Baby Danny. Dahan-dahan, baby! Baka madapa ka! Don't worry, Yaya. Big girl na ako. Celia? Hi. Oh, si Jeff. Ang family driver nila ni Ma'am Dick na. Celia, matagal ako nang ligaw sa'yo. Wala ka bang planong magkasawa? Ha? Grabe, no? 12 years ka nang nanilbihan ni na Ma'am Digna. At lahat na lang ng atensyon at oras mo, ibinuhos mo kay Danny. Kailan mo pa bibigyan ng pagkakataon ng sarili mong magmahal? Celia, hindi mo ba ako mahal? Mahal kita, Jeff. Pero, nakakaawa si Danny kung iiwan ko siya. Kung ganun, anong desisyon mo? Ha? Celia? Ano? Mag-aasawa ka na, Celia? Opo, Ma'am Digna. Kaya, aalis na po ako dito. Yaya! Huwag mo ko iwan! Paano na lang ang anak ko, Celia? Baby Danny, Yaya! alam mo na mahal kita. Pero hindi lang sa'yo umiikot ang mundo ko. Aalis na ako at magpapakasal na kami ni Jeff. Paano na ako? Please, Yaya! Huwag mo kong iwan! Di ba, big girl ka na? At kaya mo na ang sarili mo. Yaya! Baby Danny, hindi habang buhay magkasama tayo. Kailangan ko rin magkaroon ng sariling family. Kaya simula ngayon, sanayan mo na ang sarili mo na wala na ako sa buhay mo. Celia, alis na tayo. Sige. Alis na po kami. Og huwa na iyang papa. Wagid ko niya hatagig labad sa o. Kadiyot lang, Mari, ha? Oh, anak. Ma, gidakaw po nila ba? Ako barkada na pasanginlan nga ng rep. O, na-appel ko ba? Unsa? Kano man ni ma? Anong guilty man ko? Gawa mo ko ilabot ay ba? Di ko makahimo na ma. Di ko mang-rape. Nahibaw ko, anak. Nahibaw kong naamong kara. Ayaw ka bala ka. Makagawas na lagi ka diha, anak. Oy, Mari, na ako'y nadunggan nga gidana di ay si Anton sa Manila. Unsa? Sigurado ka? Oh, mao'y akong nadunggan nga istorya. Ginoo ko, ang akong anak taon. Atoon ako sa Manila. Bahala na. Asa man kahat diri sa Manila nila gibutang ang akong anak. Iyon na.
Mura manik. Oh, maugid ni. Dinhito ang bahay nila ni Ma'am Digna. Kadako na og kalainan. Pero nakailagi hapon ko sa ilang bahay. Oh, naay na nga pli sa ilang gate. Oh, si Danny? Oh, si Danny? Kadako na sa akong baby. Pero iko lang ko sa paglantaw niya. Di na lang ko magpaila kinahibaw kung dili na siya mahinumdum na ako. Yaya, Saya? Ikaw ba yan? Oh, baby Danny. Yaya? Yaya! Yaya, kahit alam kong may edad ka na, alam kong ikaw yan. Yaya, miss na miss kita. Miss na din kita, baby Danny. Si Mami at Daddy mo, kamusta? Wala na po sila. Ganun ba? Kamusta ka? Doktor ka na ba, ha? Hindi po. Lawyer na po ako, Yaya. Yaya, balik ka na sa akin, please. Ako ang bahala sa'yo. Sige na. Teka, ano mo pala ginagawa niyo dito? Akala ko na doon ka sa Bohol. Hinahanap ko ang anak ko. Ha? Bakit po? Anong nangyari? Wait, pasok muna tayo. Sabihin mo sa akin lahat. Iyon pala ho ang nangyari sa anak mo. Yaya, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa anak mo. Ako ang magiging lawyer niya. Hahanapin natin siya. Gagawin ko ang lahat para makalabas siya. Salamat kay nakagawas ka yun, anak. Maraming salamat sa'yo, Danny. Isn't it right that we be? Dako kaayo ang akong pasalamat ni Danny. Nga wa gid mi niya pasagdi. Karon, niya na mi nagpuyo sa akong anak sa Manila, kauban ni Danny. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.